Buksan na natin. Kasi mga kanser, ako nga pala si Paolo at ngayon dadaanan natin ng bagong TikTok trend na naman ng Museo de Filipino at may mga issue daw dito. Ating alamin kung issue nga lang o pa-woke lang ang mga tao sa Twitter. Simulan na natin. Galing kay Red. Yan bro. Naku, makaka-copyright na naman tayo. Naku! Bastos ka. Tingnan niyo kuya, oh. Lakalaki. Museo de Tite! Hindi ako bibigyan ng normal na Museo Pilipino, no? Nararamdaman ko na eh. Pagbibigyan ko pa. Sige. Hindi puno ng isip hangin, puno ng titi ang isip ng lalaki ito. Sunod, galing kay Noli. Hindi nyo kilala? Hindi ka tunay na Pilipino. Mga bayani, makabagong bayani. Globe kayo ha. Tuklasin ang mga copyrighted dito. Kaunikan na naibalik ba yung loan niya? Gusto ko malaman. Sunod yan kay Erin. Di ko na nadiligan. Yan yung iniisip kanina yung lalaki sa bus. Di ko na nadiligan. Hindi niya nadiligan si At. Sunod. Bad trip. Maganda yung movie na yan. Ako, the God bless. Sige, halik. Umalik ka na ako, hindi ka hahalikan ko. Hindi kay Marcos. Ano to? Ito ba yung kumakanta ng... Ang tunay na aalam ang kasaysayan ng memes ng Pilipinas. So, kailangan ko i-post dito. Hop! Yan, alam ko yan. Kailangan ko ito i-post kasi magagalit si Tito YouTube. Baka mapunta sa museo ang ating channel. Sunod. Leche. Galing kay Joshua. Alam ko din ito. Uwe! Kuya, may bastos dito, oh. Ang judge. Ang ina mo. Wala yung way. Wala fake. Hindi totoo ang kasaysayan na ito. Wala eh. Diba? Wala yung sakto yung sabi niya. Parang batang nahuli. No? Uwe. Galing kay Angelo. Kinda sus. Among Us. Mga nandiyan sa may looban lang, paparahin mo isa-isa. Tutukutin ko si Kikay at si Mami. Guwapo ay, di ba? Kasi sinedit yung lakad. Ito realist. Mas real. De kalidad. Mas realistic to. Magaling. Yes. Pero di ko, magandang version na meme. Ha? Sunod, galing kay Waldo. No, please don't make this any Filipino ito yun, doon ko siya unang narinig na may issue daw. Bakit kailangan nakasalamin lagi umiiyak? Di ba ako umiiyak ka? Na niro-romanticize. So parang ginagawang katatawanan o katuwaan yung ating kasaysayan ng mga naghirap, mga napagtripan ng hustisya, nasa kabilang parte lang ng baril o ng bala, mga namatay, mga ni-rape, basta mga namatay sa krimen at ginagawa daw silang parang trend lang. Ito na naman yung mga pa-woke sa Twitter eh. Siyempre, kanya-kanya ang medium, diba? The medium is the message. Sabi nga ni Marshall McLuhan, isa yun sa mga pinag-aralan ko, nag-aaral ako. At siyempre, TikTok yan eh. Huwag mo expect na masyadong deep, di ba? Ang importante, Roy, ay naging aware. Yung mga tao, mga bata na kung sasisimulan mo pa lang sa kasaysayan lang, hindi sila makikinig. Kung rekta kasaysayan lang, sabihin na natin hindi sila mahilig doon. Okay, isa tong paraan para mailagay mo sa kanila. Ngayon, sabihin na natin sa 19 million, di ba nag-trending 19 million views? Kaya kahit 1,000 lang dyan, lumagpas pa doon sa pagka-aware. Ayos to, may ganito pala, naging ganito pala, sabihin na natin, di ba, laging ginagamit. General Luna, Goyo, tulad na ginawa ko intro kanina, kila Paolo Abilino, kasi syempre, kilala. Is para ding marketing strat yung na ginawa ng Artikulo 1 na, natiyo ba, mas marami manonood nung, kahit sabihin natin maganda. Pero 'di ba, para akitin mo ang masa, para manood, kailangan mo maglagay ng kilalang artista. At walang masama doon, kasama talaga 'yun sa ekosistema ng pagbenta, 'di ba? Kung paano mo bebenta sarili mo. Masaya na ako na nakikihalubilo rito yung mga tao
na sa simula pa lang hindi naman interesado sa kasaysayan ng Pilipinas. Okay lang. Kung hindi mo trip, di okay. Di ba? Kung tanga ka, kung hindi ka magaling sa kasaysayan, di okay. May mga bata ron na kung hindi dumaan tong trend na to, hindi talaga nila makikilala o madadatnan o madadaanan kahit kailan yung mga ganitong paksa. At matuwa ka na lang na nakagawa ang paraan ng ating, di ba, kabataan din ang gumawa nito, na nagawa niya ng paraan para maisaksak sa masa na pag-usapan. Ako, masaya na ako doon. Hindi mo kailangan i-gatekeep ang mga tao kung anong gusto nilang isipin. Hindi mo kailangan magalit. Diba? Hindi to deep, hindi deep tong trend na to, at yun talaga ang punto niya. Simple lang. At masaya na ako kahit simpleng bata lang na hindi na mahilig dito na narinig ang pangalang General Luna o Goyo. Diba? Doon ang simula eh. Hindi naman kailangan isa kang historiador agad. Marinig mo lang to. Meme lang yan. Huwag nyo kailangan seryosohin. Halikan na. Tuklasin. At tatawa tayo sa lakad na yun. Sunod, galing kay Carmelito. Sino ba di nakakakilala? Kay Bayani Baron! Nasaan ang kabaw? Kaya nang sabaw ang kanyang ihi. Alam na. Ito ang labanan sa Tirad Pass. Iniibig niyo ba ang bayang ito? Talaga! Isip mo lang sumigaw ng talaga si Goyo, do. Sunod, galing kay Bert Jamin. Finding Antonio Part 3. Ano to? Antonio, yung ipis? So in this case, ando na po siya. English mo ako sa bayan ko. Ayun. Sa kamay niya na eh. Ayun, nice! Ang galing! May piyok. Ang galing! Kita mo. Balik ka na. Itong klaseng saan papunta ipisin. Tunod. Galing kay Ed Rosel. Now, kilala ko yung ayoko mababakbalik roll. Shadow. Ba nakakita ko ng mga ganong meme, tapos may mga taong masyado sineseryoso at iniiyak at kinakancelan yung mga ganong meme. Hindi mo kailangan magpakadip. May lugar at panahon para magmagaling. Sunod! Galing kay Isa. You know what I hate about the phrase, sana all? It looks at just a specific moment of having or doing by others and totally discounts any and all context of any effort and hard Sino nagsabing discount? Ito na mga supremo ng Twitter. Mga pagsasalita. Buti na walang audacity dito. The audacity! work to get to the said moment of having and doing. It diminishes accomplishment Because it because having or doing just happens. happens. Hence the sana all. As if the having or doing is chanced upon by Sinong some hindi random nagmahal magical sa'yo? turn of events, rather than being recognized for all the hard work put into it to get to this moment. Because if the latter really is recognized as a source of having and being, then people would be putting in the work to get to the having or being, instead of commenting that atrocious phrase. Talaga. Ito, pareho dito yung mga nagagalit doon sa Museo de Pilipino. Pre, hindi siya deep. Yung sana all, ako nga hindi ko ginagamit yun. Pero naiintindihan ko ba't siya ginagamit? Kasi simple lang, mabilis, di ba? Pwede mo yung sabihin sa kahit ano eh. Siguro hindi siya parang goose yun, pero parang gano'n na din. Kailangan mong gumusto na isang bagay para i-push ka o mabigyan ka ng drive para makuha rin yung meron siya. Kung hindi ka kontento sa isang bagay, okay lang yun. Kung kontento ka sa isang bagay, okay lang din yun. Walang nakalagay sa internet na ito ang 10 commandment ng internet. Kailangan lahat ng nakikita mo, mainggit ka. Kanya-kanya, kung proud sila sa sarili nila, post nila. Kung di sila proud. Kumbaga, may kanya-kanya. Masyado nilang binibigyan ng meaning ang wala naman. O binibigyan ng issue ang wala naman. At hindi pa kami sa salita ng Ingles o Tagalog ay magaling ka na o alam mo yung sinasabi mo. The audacity of this woman to speak in this whole sinay. 朋友是一个坚韧不拔的纪录片。 Speaking in English doesn't really mean you understand what you are saying. It is simply another language, and it just happens that English is our second language, and it is one of the most universal languages in the world because of all their conquests, just like the Europeans. So, di ba? Ano pinagkaiba naman sa tao Tagalog dire-diretso? Pero, di ba? May kanya-kanya kultura naman yan. At sana all. Gusto ko magalit ka, ate. Sana all ganyan din kagaling. Sunod. Galing kay Yezu. Nako, ito na.
Ang bawi! Hey! Naku, mas, ganyan, ito talaga yung bahay ni Tito Tulfo. Hindi kaya siya kayaman. Sa paggatas sa issue nila, Tekla po, sana ganyan din ako. Sana pa naggatas din ako milyonaryo, pero hindi. Kulang. Sunod. Galing kay Mikey. Tuloy-tuloy pa rin daw pagsusugal mo, pagkakasino. And then Naku, makaka-copyright tayo. pera. Anong masasabi mo tungkol doon? Nahirap nga. Tama. Naiintindihan ko yan. Sugal po ako, siya po yung kasama ko, siya po yung nauuna lagi sa sugalan. Pupuntahan ko lang po yung mga hindi pa Ako, po ako Pusoidos ba to? kwento ko lang Tito po. Rafi. Pupuntahan ko po siya doon. Lugi ako Tito Rafi. Malaki ang laging tayahan yan. Tingin ko po siya kasi wala po Mapapalabas ako ng pera sa siya wallet. iniipon na pera. Ikaw raw hanggang ngayon ay gumagamit pa rin ng yes or no? Ako po, Oh, and then matay na po ako. Sir, kung pwede po sana gusto din po Masyadong dank. Mate-demonetize tayo. sa salita. Nani? Good afternoon po sa Pre, huwag ganon. sinungalingan ko lang po yung nakakasama si Tekla sa bahay. Wala siyang alam mo, magpipla lang kami. Pagkain lang kami ang guys. Si Tekla, hindi ko niya alam yun. Mikey! Okay, Mikey, tama na. Di na natin inaatake argumento, inaatake na yung kanyang mukha at hindi dapat tayo. Halika na. Tuklasin, tama na yan, ha? Galing sa Russia na pangalan, tinolang manok na kapitan. Halika na. Ayokong balat ng manok pag tinola. Pop, galing Padre Damaso sa Miss Universe 2020. Saan ka pa? Sunod. Para na rin bang museo mga bayani natin? Hindi mo sila pwedeng hawakan yung mga namatay. Kakalimutan na lang ba natin sila? Oo, alam ko, sa lahat naman ng trend, meron talagang sosobra. Lagi may kupal dyan na hindi nakakaintindi ng social cues o baduy na yung ginagawa. Pero okay lang yun. Siya naman yung nilalait eh. Pero hindi siya nagre-representa sa iba pa. Sa mga marunong gumawa. Tulad ito. Ito yung isa sa mga paborito ko. Walang kwenta yung mga admin ko. Puro meme ng Museo de Pilipino ang binigay sa akin. So, yung pinakagusto ko sa lahat na lang ito. Kasi hindi lang siyang parang sinalpa. Ang maging masaya ay hindi nangangahulog kang magpakasawa sa... Tapos meron pa mga DTR. No limit hangin na ito ang gusto ko. De kalidad. Tuklasin. Hey! Oh, may transition pa. Yung mga simpleng bagay na alam mo, ano yung pinag-effortan niya, diba? Pati props. Literally, marami nga naman talaga sa mga TikTokers ang isip hangin lang. Meron naman doon na lumalagpas sa kanilang stereotype na binibigay sa kanila at mabuti yun para mabigyan naman nila ng kulay ang kanilang community. Sa lahat naman ng komunidad, meron talaga magbabatak pababa sa komunidad na yun. Halika na. Tuklasin natin ang siya. Sunod! Dito ata nang galing eh. Ito ata nagsimula ng lecheng trend na to eh. Galing kay Mac. Ay, dalani. Kaya ilagay ito sa museo ng Pilipino. Kailangan natin tong kapanghabang buhay. Ilibing yan sa libingan ng mga bayani. Sunod, galing kay Elika. Alika na. Yeah, ito gusto ko to makita sa museo ng Pilipino. Di ba? Gusto ko makita yung parang T-Rex sa mga museo sa ibang bansa. Ang panlaban ng manok ni Itay at ang kanyang paboritong anak. Sinulahin mo to, Padre Damaso. 10 puntos ka kay Tito Harry. Sunod. Kali kay Holy Crab. Yes! Hindi ako makaka-copyright. Maraming salamat sa paglagay ng editing na to. Hey! Aray, salamat. Sunod. At panghuli, galing kay Anjo. Wala ka talaga masama ako eh, no? Ayop kayo lahat. Sasagutin ko lang pala yung... Ganda ng JPEG on and off. Paulol na yan. Hoy, pahulol. Pahulol. Olol. Yes, sinagot na niya ako. Yes! Kaya kami nagmamakahalan. Dito na nagtatapos sa ating video pero magtutuloy-tuloy pa rin natin kasaysayan. Sana sa mga nabihag ng trend na ito ay hindi lang sana tumigil sa mga bayani, ay gawin din nating ehemplo ang mga bayaning ito sa ating mga maliliit na paraan. Tandaan mo, lahat ng mga bayaning ito ay may isa lang
na pinagkapareho. Lahat sila ay mga tao lang din. At kahit sino sa atin pwede rin maging tulad nila. Di nyo sila kailangan sambahin. Kailangan nyo lang silang mahalin at isa puso. Pupo! Halika na. Ako ulit si General Paulo at huwag nyo like, share sa mga kanya-kanya nyo mga hukbo bago tayo sumugod at puksain ang digmaan ng kamangmangan sa Pilipinas. Huwag nyo subscribe. General Paulo Lao.